Ngayon ay magbabahagi ako sa inyo ng useful na Shopee finds, isang sulit na accessory para sa inyong bike or motorcycle. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalag na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Buksan muna natin itong parcel. Ito ang tinutukoy kong accessory, isang maliit na LED blinker. Then, wala nga pala itong brand. Kasama sa contents nito ang manual, charging cable, velcros, at rubber bands. Out of the package, naka-pre-charge na pala ito. Press once lang to turn on. May 7 colors ito: white, red, blue, green, purple, yellow, at cyan. Mayroon itong 3 modes sa lahat ng colors: fast flash, slow flash, at steady. To turn it off, long press lang yung button. Ilagay na natin yung velcro sa likod. Ikakabit ko nga pala itong blinker sa helmet ko. Saktong-sakto yung size nito dun sa maliit na space sa likod ng helmet. Para ma-secure ay pwedeng ilagay din yung included na rubber band. Sa sobrang liit nito ay maaaring i-attach kahit saan, kahit saang part ng bike at motor, o kahit pa sa mga drones. I-weight check na natin siya. Halos 6.35 grams lang. Ito naman yung dimensions niya. Nung i-charge ko na siya ay napansin kong magnetic din pala yung back nito. Ayos na ayos to para sa mga metal parts na pagkakabitan. So magkano nga ba ang ating Shopee finds? Alam nyo bang 36 pesos lang ang LED blinker na ito? Ilalagay ko ang product link sa description box. Kahit maliit man at mura, it really serves its purpose for safety at aesthetics na din. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!